Akala ko isa lang itong ordinaryong araw. Walang espesyal hanggang sa meron akong natanaw. Isang lalaking nakatayo sa bintana ng kwarto niya. Walang bantay, walang dalaw. Okay ka lang ba? Tanong ko sabay ngiti. Sagot niya, never better daw. Hindi ko alam anong sumapi sa akin. Di ko siya pasyente pero umupo ako sa tabi niya. Tinignan ko yung charts niya at nagsimula na siyang magkwento ng buhay niya. Lumipas ang ilang oras, hindi ko napansin gabi na pala. Nadala ako sa maganda niyang tinig at wisdom na meron siya. Ilang araw pang lumipas, lagi akong dumadaan tuwing break time ko sa kwarto niya. Ang sarap kasi makakilala ng taong nakangiti at positibo sa gitna ng problema. Hanggang sa dumating ang araw na i-discharge na siya. Nakaramdam ako ng lungkot, saad ko, bakit ako apektado? Pasyente lang siya. Doon nagsimula ang relasyon namin. Sa una, kabado kasi 15 taon ang agwat ko sa edad niya. Maraming nangantsaw. Papunta pa lang daw ako, pabalik na siya. Pero nung minsan, hindi siya napikon. Nagalit o nagsalita at habang nakatingin sa akin, ngumiti lang siya. Sabi niya kung babaliktarin daw ang mundo, siya ang bata at ako ang matanda. Ako pa rin ang pipiliin niya. Ako si Emily. And finally, I don't have a boyfriend in my life. I have a man. At ito ang aking biyaheng age gap. My love, you know what they say. Na some girls or some women prefers guys na older sa kanila. More mature than they are. I don't know if it's because sa another kasabihan na ang mga kababaihan daw talaga ay mentally more mature than guys. But the reason as to why, sometimes it's better for us na mas matanda sa amin yung partner. It's not because of experience. Not really because alam na nila yung kalakaran. But because they want to be taken care of. Sometimes it's tiring when you take care of someone every single day. Ikaw yung nag-aalaga, ikaw yung nag-aasikaso, ikaw yung umiintindi, ikaw yung umuunawa. Sometimes you just wanna feel like a child, like a princess, na ikaw naman yung inaalagaan, ikaw naman yung iniintindi, ikaw naman yung inaaruga, ikaw naman yung minamahal, ikaw yung inaasikaso. Sometimes, yun lang naman yung gusto namin eh. But for some reason, it's hard for us to ask. Kasi when we do, every time we do, ang tawag sa amin demanding. Ang tawag sa amin ang daming hiling, ang daming gusto. Those are simple things. Take note of the things that are special to us. Kasi we do take note of yours eh. Alam namin kung ano yung mga pagkain gusto nyo. Alam namin kung ano yung mga tugtog na gusto nyo. Whenever it's our anniversary or birthday or Christmas, we know exactly what to get you because we try to get to know you. We try to remember details that are important to you. That's why sometimes, sumasama or most of the time, sumasama yung loob namin when dates like this arrive and you have nothing for us. It's because napapaisip kami, if we can do this for you, why can't you do it for us? Bakit hirap na hirap kayong gawin siya for us? This is not just my point of view. You can ask 10 girls and 8 out of 10 will tell you that sometimes they want to be treated like a princess. You don't have to buy them expensive gifts. Hindi naman kailangan yun. Hindi mo sila kailangan i-take sa mga expensive restaurant. You remembering details that are important to her is more than enough.
as gift or something special for someone na tinatawag mong mahal mo. And most of the time, nahahanap yan ng mga kababaihan sa mga lalaking mas matanda sa kanila. So my love, it's not about just you. It's not even about your age. It's about how you treat the person you love. That's what's matter. That is exactly yung nagmamatter dun sa tao. So sa storya ni Emily at ng kanyang partner na may age gap sa kanya, kahit pa sabihin yung papunta pa lang siya, pabalik na yung isa, it doesn't even matter to Emily. Why? Kasi finally, like what she said, she is no longer with a boy. She is now with a man. And sometimes, or most of the times, that's even better. Kasi ang hirap ng lagi kang nag-aalaga. Masarap sa pakiramdam na minsan, ikaw naman yung alagaan. Klaro?